Sa bawat storya ng buhay, samot-sari ang kwento. Handa ka na bang marinig ang storya ng buhay mo? Sa programang sakto, klaro, diretso. Ito ang Byahe by DJ Lala Banderas. DJ Lala Banderas. Love, kasama niyo na po DJ Lala para sa ating programang Sakto, Klaro, Diretso. Shout out sa mga kabet na sila pa ang may ganang magalit. Monday na Monday pa lang, mahal ko, Ajit Gaming tayo. Kailangan bungad pa lang ng linggong ito, mainit na yung mga ulo natin. Ganun natin sisimulan ang gabing ito kasi nga naman walang nakakatuwa at walang nakaka-proud sa pagiging isang kabet. Bato-bato sa langit, tamaan, mabilaukan ka sana. I don't know if you are one of those people who take pride sa pagiging isang kabet, but if you are, you must be something or may something wrong sa utak mo. Hindi naman kasi problema ang magmahal eh. Ang problema ay yung magmahal at makiabit ka sa taong meron ng karelasyong iba. I mean, are you that weak to land a relationship of your own? Are you that desperate to be loved? Kaya kahit tira-tira na lang, pinagkakasya mo pa. Naku, ngayong gabi love, I will talk you out of that situation you are in. I will tell you as to why hindi yan dapat, and most importantly, bakit di mo yan deserve. Kaya love, kung gigil ka din sa mga kabet, pwede kang sumali sa ating usapan ngayong gabi na hashtag Byaheng KABIT. Sagot ko na ang tugtugan, sagot ko na din ang kwentuhan ng akin lang love. Patuloy kang kumapit. Diyan ka lang. Alam kong hindi madali ang mga nangyayari sa atin, lalo pat papalapit na ang Pasko at hindi mo pa rin siya nararamdaman, but please have faith. Let our faith be stronger than these challenges. We will get through this together, okay? Samahan niyo na po and welcome sa aking programa. My name is DJ Lala Banderas and you are now tuned in sa aking programang Byahe. Second stop ng ating nakakagigil na biyahe tonight na hashtag Byaheng KABIT. Naniniwala akong darating ang panahon na iiwanan niya ang asawa niya para sa akin. Yeah, right. Convince yourself with that. If ang rason niya sa'yo ay humahanap lang siya ng tamang panahon to break it to his dear wife, then sabihin mo sa kanya, walang ganun Mars. Mars, walang ganun. Kasi kung iisipin mo, kailan ba nagkaroon ng perfect timing ang pakikipaghiwalay sa tao? Kailan ba yun nagiging less na mas masakit? Kailan ba yun nagiging less na mahirap tanggapin para sa pamilya o asawang iniiwan niya? Never. It will never be easy for them and they won't hurt any less kahit ano pang gawin ng magaling na lalaking yan. So again, sabihin mo sa kanya, Mars, walang ganon. As for you, think again. What kind of man are you letting in sa buhay mo? Yan ay isang taong nanumpa, di man sa altar, but sa isang tao na siya lang, na hindi siya sasaktan, na hindi siya iiwan. But look where he is right now, saying the same promises to someone else just to get what he wants. That's the kind of man na hinahayaan mong patuloy na magpaikot ng buhay mo. Isang lalaking walang isang salita, marupok, mahina. Ask yourself, love, is he really worth the sacrifice? And is that the kind of love that's worth the wait? I don't think so. Okay? Ito na nga po ang last stop ng ating hashtag, Byaheng KABIT. Para sa mga taong akala nila na hindi na sila makakahanap pa ng taong magmamahal sa kanila, tulad ng pambubulag na ginagawa sa kanila ngayon ng mga taong nang-uutos sa kanila. Love, you are definitely wrong. That is not love. Making you an option is not love. Letting you cry yourself to sleep thinking kung may future ba yung relationship niyong dalawa is not love. Hiding your relationship from the people that should matter sa buhay niyong dalawa is not love. Making you believe na that is what you deserve, a moment, not a lifetime, is not love.
Mahal ko, you have to wake up and see yourself in the mirror. Huwag kang mag-settle for less than what you actually deserve. Stop demanding na iwan niya yung pamilya niya para piliin ka. Kasi kung mahal ka talaga niya, di mo nakakailanganing gumawa ng eksena para mapuwersa siya. You are a game for this person. You are a reserve pag kailangan niya ng someone that will make him feel like an actual man. You are not his safe place. You are more of a getaway, something temporary, and you will never be a home to him. So stop presenting yourself like one. Merong magmamahal sa'yo ng buong buo. Walang kahati, walang kaagaw. You just have to let go of this one so you can make space for that one. Know your value, my love. Don't build a life around someone who sees you as something temporary when others do see you as something that's constant and meant to be with them for a lifetime. Okay? Sa mga kabisyo natin, pwede pa rin tayo mag-usap tungkol sa ating hashtag Byaheng KABIT. All you have to do is follow me on my socials, DJ Lala Banderas on Facebook, Twitter, and Instagram. Kasama niyo pa rin po, DJ Lala, sa aking programang Byahe, ang programang sakto, klaro, diretso. Hatid sa inyo ng 90.7 Lover Radio, GV lang, walang hate, puro love lang. Always your number one SM radio station. Love Radio. Love, kung natuwa ka sa aming video, i-click mo na yung subscribe button at yung notification bell para naman notified ka sa mga bago naming videos.